Juliet Matias, attorney at law. And of course, excited na si Boobsie. My God, meron din pala akong ganito. Wow! Okay, eto na. Boobsie, ang hot seat question mo ay... Boobsie, isang seryosong tanong. Bakit ka ba tumakbo sa pagkakapitana kahit sinabi namin huwag na? Oh my God! Ano ba yung tinakbo mo? Kapitana ba? Kapitana. Opo, okay. Bakit? Kasi bata ka pa? No, kasi diba sa politics, kapag walang kalaban, ibig sabihin matino ka. Nasusunod, napapasunod mo lahat ng nasasakupan mo. Eh hindi ganun po ang nangyari. Challenges daw ang tawag doon sa pagkakaganap ko. Kasi nung tumakbo po akong kapitan, wala din ako. Eh, bakit ka nga ba tumakbo? Eh, wala ka pala. Wala ka naman pala. Invisible ka naman pala. No, I mean, nasa Canada po ako nung time na yun. Okay. Wala lang. Parang, para may challenge lang. Okay, challenge para sa'yo o sa kalaban mo? Sa kalaban, kasi ano eh, di ba po pag wala, yun lang, wala namang nagpatakbo sa akin na kahit na sino. Okay. Yung nararamdaman ko lang, kada uwi po kasi ako ng Bulakan, may mga matatandang nasa bahay, humihingi ng tulong, humihingi ng mga sumbong-sumbong, ganyan. So, nung inano ko na, sino po ba makakalaban ngayon ni Kapitan? Kasi yung Kapitan na yun, kaibigan ko din. Wala lang, sumugal lang po ako. Wow! Yes. So, kasi nung nasa Canada ako, pagdating, I mean, umalis ako rito, April 30. Tapos umuwi ako, May 11. Ano na bukas yung... Eleksyon na. Oo, yung parang meeting di avance na. Oo. So, wala lang. Deadma lang. So, parang ano lang po yun, challenging na lang din po sa akin kung kilala ko sa lugar namin or kung sino yung sasakop para maging ako yung gusto nilang maging kapitan. In fairness naman po, marami pong... Bumoto rin naman. Konti lang yung lamang ng kapitan namin. Kasi nga, wala po ako sa lugar namin noon. Nasa Canada ako. At yun po yung alam kong ikinatalo ko. May follow-up question po ako. Yes, be. Nasa heart mo po ba na paglingkuran yung barangay na yun? Yes, of course. Was it one of the reason kaya ka tumakbo? Yes, of course. Lingid sa ating kaalam, charot. Ano po kasi, charitable person ako eh. So kahit hindi po ako sa politics, talagang love ko na yung pagtulong sa kapwa. In fact, English. Nung lockdown, naano naman nila na ako po yung unang tumulong sa amin bago yung mga sa mga barangay, ganyan. Nung time na nga na yun, akala ko hindi mauubos yung pera kong ipon. Kasi akala ko yung lockdown dati, mga 2 weeks lang, pinakamatagal na 1 month. Kaya ako po yung unang tumulong sa amin as in ayuda de gozaimasu. Correct. Yun talagang kompleto. Kasi hindi naman natin alam kung hanggang kailan pala ito. Tapos, nung time na patagal na ng patagal. Pabawas na ng pabawas ang pera ko, nawawalan na kami ng income kasi wala na nga, nagsara na nga ng comedy bar, ganyan. Doon na ako na-depress. Ako kasi yung tulungin eh. Parang ako yung nagbibigay ng tulong. Pero nung time na yun na, ako na yung humingi ng tulong, na-reject ako, ang sakit sa dibdib. No, tapos yung tindahan namin, as in na-bankrupt na po siya sa pagtulong. Kasi galit na yung mama ko. Wala ka na nga, ganyan. Dito mo pa kukunin sa tindahan. Hayaan mo, ma, magbubukas ang Panginoon sa akin. Kaya ang ginawa namin, nagdasal na lang kami buong pamilya. Then, doon talaga nagbukas yung Panginoon sa akin. Yun naman talaga dapat. Prayers talaga. Because prayers can move mountains. Diba? So just have faith. Right, Maverick? Okay. Thank you, Boobay. Thank you, Boobay, for sharing your story. Boobay po, Boobay. Boobay kasi. Sorry, si Boobay kasi. Pareho kasing boob. Thank you, Boobay. Thank you talaga for sharing your story. Ang dami naming natutunan sa'yo, ah. Ang daming revelations. Thank you very much. Yes. Thank you, Boobay. Kasing init ng hot seat natin ang weather kasi nga summer na. Yes! At maraming pagbabalik, may bibisitahin tayo perfect getaway na siguradong magpapasaya ng summer. Yes! Alamin natin yan sa pagbalik ng... Sarap! Iba!